para sa precautionary measure lang. Safety, iwas disgrasya. Kung madisgrasya man, safe ka pa rin. Tamang desisyon yan mga kuya. Buckle up mga kabalen dahil seatbelts save lives. Alam mo ba na ang seatbelt ang isa sa mga pinaka-effective na paraan upang maiwasan ang pagtamo ng mga serious injuries or worst, ang pagkamatay sakaling magkaroon ng car crash? There are former studies that showed na kapag walang seatbelt and in case of road crash or road rage incident at may nangyaring mali or masama sa isang sasakyan, mas malakas kasi yung impact ng effect ng collision, etc. without a seatbelt. Sa kabila nito, ang Seatbelt Use Act of 1999 o ang batas na nagre-require sa lahat na gumamit ng seatbelt sa mga motorized vehicle ay isa sa mga itinuturing na most violated traffic laws sa Pilipinas ayon sa datos ng Land Transportation Office o LTO. Sa Central Luzon, nasa mahigit 10,000 ang nahuling lumalabag sa Seatbelt Use Act nitong nakaraang taon. Mahigit 92 million ang naging total revenue collection ng ahensya mula rito lamang. All of the motor vehicles must never be released without a DTI-approved seatbelt. It is really the mandate of the state to secure and safeguard the lives of people. Bagamat wala pa umanong no-contact apprehension dito sa rehiyon, ayon kay Attorney Sushan Sison Lazatin, ang Operations Division Head ng LTO Region 3, magpapatuloy pa rin ang usual law enforcement ng mga otoridad pero sisiguraduhin na nilang mas mahigpit na ang pagpapatupad sa Seatbelt Use Act. Ngayon, mas gagawin nating strict yung law enforcement focusing on seatbelt. Wala na lang papalampasin. Dagdag niya, sa pagpapatupad ng batas, hindi na lamang ang mga pribadong motorista ang papatawan ng parusa sakaling makitaan ng violation. Sa pampublikong sasakyan naman, mas magiging strict din tayo sa requirement in coordination with the LTFRB na pati yung mga sakay nila sa harapan naka-seatbelt. Sa mga pampribadong sasakyan, 1,000 pesos ang babayaran sa first offense. 2,000 pesos naman sa ikalawang paglabag, habang 5,000 pesos naman at suspension of license for 1 week sa mga susunod na offense. Para naman sa mga pampublikong sasakyan, 3,000 piso ang multa sa bawat paglabag. Kabilang din sa hakbang ng LTO sa pagpapaigting ng implementasyon ng Seatbelt Use Act ang pagpaskil ng mga signage na kailangan magsuot ng seatbelt. Samantala, nagpaalala naman ang Chief Investigator ng Angeles Traffic Enforcement Unit na si Police Senior Master Sergeant Jeric D. Jimenez na panatilihin ang respeto at konsiderasyon sa mga kapwa motorista, lalo na't malaking responsibilidad ang pagmamaneho ng sasakyan. Sumunod po tayo sa mga batas trapiko. Gayon din po, i-check po natin yung mga sasakyan natin bago natin gamitin. At maging mainahon po tayo sa daan. Dagdag nito, huwag rin magmaneho ng nakainom upang maiwasan ang aksidente. Para naman sa mga masasangkot sa di ka nais-nais na aksidente, unang i-check ang sarili at ang mga kasamahan kung walang nasaktan o nasugatan. Pagkatapos ay huwag mag-atubiling tumawag ng tulong sa mga otoridad at ihanda ang mga dokumentong kakailanganin sa investigasyon kagaya ng driver's license at legal documents ng sasakyan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.